Hi guys, this is Strasnov and welcome to my humble abode and welcome to my YouTube channel. Hi all! So for today's episode, meron ulit akong ite-technical review at magbibigay ako ng buying guides or tips para sa isang electrical appliances. So for those people na, this is my second time for a technical review ng appliances. So for those people na hindi pa po napapanood yung first time kong ginawa ang technical review, I did it first sa isang electric oven, portable electric oven, and I'll just put the link here, and also I'll just put a link down on the description box para na rin may guide kayo dun sa mga may hilig mag-bake dyan, may hilig mag-rotisserie, kasi yun po yung una kong ginawa na technical review. So for today's content, ang gagawin ko ng review ay ang electric kettle. So alam ko most of the homes dito sa Pilipinas, marami nang gumagamit ng electric kettle, hindi lang isa, siguro meron pang ang dalawa. Katulad sa amin, meron kami ditong nakakatatlong electric kettle na kami, pero syempre one at a time lang rin naman yung gamit. So, ayun, sobrang laki ng market nitong electric kettle kasi I've been auditing our supplier, our manufacturer overseas, and sobrang laki talaga ng market ng electric kettle. So, ayun. So, kaya rin electric kettle ang inuna ko kasi gusto kong unahin yung mga heating element. Kasi for me, alam yan ng mga families and friends ko, gusto kong magbigay ng emphasis na ang mga heating appliances ay delikado. So, anything na substandard ang parts o ang material na ginamit sa mga heating appliances, na nare-risk yung safety ng may-ari o kaya ng pamilya or ng bahay nyo. So, that's it. Ano nga ba ang mga heating appliances? So, nandiyan na yung kettle, yung una ko ring ni-review, electric oven, iron, yan kasi yung mga talagang notorious sa heating element, and sana mabigyan ko kayo ng idea kung ano-ano ang mga dapat na minimum requirements man lang para safe yung unit. So, ayan, mako-cover natin yan. And also, iisa-isahin ko na rin kung ano yung matatagpuan dito sa electric kettle na meron tayo. So, isa-isahin na natin. So, for this electric kettle, ang body material niya sa labas is plastic. Handle niya is plastic. Top lid cover niya is also plastic. So, ang kinagandahan kasi ng plastic, if ever naman na tapos na tayo mag-init ng tubig, hindi na makakapaso sa user kasi hindi siya conductor. So, although pang-init siya, once na tapos na siyang mag-init, pwede na tayo mag-pour sa coffee or tea natin na rectang hahawakan na natin yung handle at hindi tayo mapapasok. So, possible dyan, ang mainit lang na part is syempre yung body and the top lid cover. Pero after mo naman after mo mag-init ng tubig, you just pour the electric kettle sa drinks mo. So, next part is the switch. This one. So, I think most of the kettle, lahat dapat may switch. Minimum requirements na nila yan, dapat may switch. It's either nandito sa handle or nandito sa baba. Kasi yung switch na yon, temperature sensing din siya para sa safety ng electric kettle natin. So, next is the light indicator. So, basic rin to. Lahat din ng model, meron ding light indicator. So, either nandito. So, ano nga ba importance ng light indicator? Ang importance niya is nanonotify si user na ongoing ang pag-iinit niya or ongoing yung process, and once na naka-off siya, hindi pa gumagana or tapos na yung process niya. So, important din ang indicator. So, next is additional lang doon sa loob. Lahat ng unit, meron tayong indicator ng water level. Meron tayong minimum na water, meron tayong maximum na water na marking. So, ang importance kasi ng minimum,
Pag hindi mo na-meet yung minimum na level, ibig sabihin, ang nag-init ka ng tubig pang isang baso, which is less than dun sa markings ng minimum, possible na kayang tuyuin nitong kettle yung tubig. So, delikado. Although may protection siya sa, may mga features ang kettle sa mga dry boiling, which is, pag napagana siya at napatuyo niya yung kettle, may safety feature na ganun ang kettle. Iwasan na rin natin maglagay ng less than minimum na water dun sa markings ng minimum. Doon naman sa markings ng max, wag rin tayong lalagpas sa paglagay dahil standard na to. Yung paglalagay ng minimum at maximum, standard na siya, nakasulat siya sa standard dahil once na lumagpas din tayo sa maximum, yung boiling niya magkakos ng scalding sa user, which is hindi ini-aim ng mga manufacturer na mapasok tayong mga user. So, additional dun sa inner part, meron kasi, maipakita ko lang. Yung inner part kasi nito, hiwalay yung body, hiwalay din yung bottom. So, meron kasi mga model ng kettle na seamless yung body sa bottom. So, mas maganda yung seamless kasi less ano siya, more on retention siya nung heat na generate ng unit, tsaka mas good conductor siya. So next, after sa labas, dun naman tayo sa loob. So this is what's inside. So ano nga ba yung materials sa loob? So materials sa loob, simple lang naman, stainless. So ayun, etong kettle na kasi na to, medyo ano siya, maganda siya for me kasi dual wall siya. So, pag sinabi natin dual wall, kung ano yung wall sa loob, tsaka wall sa labas, hiwalay. So, kita nga sa sinabi ko kanina, yung material sa labas is plastic, material sa loob is stainless. So, dun din sa stainless, may grading din po tayo dun sa stainless. Ngayon, if curious kayo sa grading ng stainless, tanungin nyo po yung promodizer na bibilhan nyo dahil may each type of stainless, SUS 320, SUS 304, meron po tayong pinagagamitan yan. So, before po kayo bumili, pakitanong po dun sa promodizer kung anong grade yung stainless yung loob niya. So, next, pumunta naman tayo dun sa bottom part. So, yung bottom part niya, ito, may contact siya. So, yung contact na to, kapartner niya, itong base. So, itong contact na to, hindi dapat siya mabasa kasi pag nabasa siya ng water, conductor kasi to, which is magko-conduct yung electricity from outlet natin going to the base, then going to dito. So, once na mabasa siya, conductor kasi yung water, so dapat hindi siya mabasa kasi magkukos na masira yung unit natin. So, let's go to the cordless base. So, ito yung base niya. So, lahat naman ng kettle na ganito yung format, meron siyang ganitong base. So, talagang removable yung base niya. So, this one, ito yung receiver part nung nasa puwetan nung body. So, ayun. May connection lang siya dito sa ilalim. Then, after natin isaksak, yung electricity from here, going to here na po. So, next is the cord. So, sa cord, as I mentioned before, sa electric oven kong vlog, dahil heating element to, I advise you check the cord na may malaking dimension, may malaking cross-sectional area. Kasi nga, heating element to, gusto kong magbigay awareness sa inyo na ang heating element ay napakadelikadong appliance. So, for example, this one is a 1.7 liter capacity. Meron siyang 1,500 input power. And also, as I've checked the cord, meron siyang 1.31 cross-sectional area, which is ideal sa power wattage and ampere na kayang i-consume ng unit na to. So, that's it. So, dito na tayo sa last one. Last one is the plug. So, kung makikita nyo, yung plug niya is may grounding. So, ano nga ba importance ng grounding? Ang importance ng grounding, once kasi may malfunction na connection sa loob, and yung si user hindi aware, for example, nag-malfunction yung kettle, si user hindi aware na may nag-malfunction na
conductor sa loob and hinawakan yung unit, maaari siyang mag-ground. Yun yung typical na nangyayari sa atin na pag hinawakan natin, nakokuryente tayo dahil yung unit natin walang grounding. So, napaka-importante ng grounding dahil once may malfunction dito sa unit natin, ang ground dadaloy sa grounding at hindi sa tao. So, if ever na may error na mangyari dito, hinawakan ko to, ang ground dadaloy sa grounding pin at hindi sa akin. So, that's it for a technical review ng isang electric kettle. Ngayon, meron pang ibang electric kettle like made of glass, made of stainless, brushed aluminum. Hindi ko na siya mako-cover dahil wala kami nun. And dahil that types of electric kettle is a single wall na electric kettle. Pero, I'll find a way na mag-technical review rin ng mga types ng different types of electric kettle kasi I've been using glass na rin and brushed stainless steel, and dito pa rin ako sa dual wall na amaze sa performance niya. That's it. Bye! To all the new viewers, subscribe naman dyan and hit the bell button. Peace out!